YouTuber once again. Kamusta na kayo mga kapadyak, mga aking mga kaibigan, no? Okay, shoutout ka pala sa lahat ng aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta sa akin, sa aking mga kaibigan at sa aking pamilya. Okay, anong meron tayo ngayon sa araw na ito? Ito po ang ibabike check natin ng aking my very own Stout Campione. Okay, bago natin i-bike check, review muna natin ito. Ito po ay nabili ko noong 2019 sa Velocity Bicycle Shop. Yan. Nabili ko po siya sa build bike na po siya, no? So after a year, pinalitan ko po ang ibang mga pyesa nito, ang wheelset, siyempre ang drop bar niya, ang upuan, ang kanyang crank FD and RD, napalitan ko na po siya. So mamaya po, ibabike check po natin ito. Pero bago yan, itong bisikletang po to, ang last na ride ko po ay yung Laguna to San Fabian, Pangasinan. Nagamit ko po ito at wala po ako naging problema sa ride na ito, sa bisikletang ito. So ano pa ang mga aking mga napuntahan bukod sa San Fabian, Pangasinan? Laguna to Quezon, then Laguna Loop. Meron din po akong dito sa Quebiang Loop, Manila Loop, yan, sa Metro Manila. Nadala ko na rin po ito. Yan, yung Tagaytay, Red Pal, yan, Carjack Hills, yan sa Santa Rosa, sa Silang, yan, yung mga ahon dyan. Nadala ko na rin po ito sa Sungay, yan, Sungay, sa Batangas. Okay, so, i-bike check po natin to. Samahan niyo po ako sa araw na ito, after a year na nasa akin ang bisikletang ito. Alright, start po tayo sa kanyang frame. Ang top tube niya is 51 ang size. So, ang kanyang frame ay alloy 6061. Yan, innovation technology designed by Stout. Ang kanyang seat tube size 50. Yan, makikita nyo po ang kanyang color, no? So ang port po niya ay gawa rin ni Stout. Isa rin po siyang alloy 6061. Ang kanyang isa siyang quick release by Submit. Ang drivetrain niya, naglagay po ako ng Shimano Sora. Yan, na 9-speed. At siyempre ang front derailleur niya ay Shimano Sora as well. Tignan naman natin ang kanyang crank. Is also by Shimano Sora, 50 teeth to 34 teeth. Ang kanya naman pong chain, ang aking nilagay ay isang KMC Gold 9-speed. Ang kanyang cogs ay pinalitan ko ng Submit na 9-speed 11/29 na oil slick. Pati kanyang roller, no, naka oil slick na rin siya, so kaya napaka smooth siyang ipedal. Ang kanya naman pong hubs ay Submit Race Disc. Yan ang kanyang hubs, isa cassette type na race disc Submit. Okay, ang cockpit naman po niya ay gawa ni Aerowick. Ang kanyang drop bar ay 6061 alloy as well. Yan, para ang kanyang drop bar. Ang size ng kanyang head tube ay 13.5. Okay, ang STI niya po ay hindi ko po pinalitan, ay sa Ignite, Steel Ignite, kasi napakagandang performance po niyan. So para din po siyang SRAM. Ang kanyang STI is a 9
speed, 2x9. Yan, ang kanyang crank arms niya ay steel Sora 170mm. Ang kanyang pedal ay use Benso. Aklit siya na pedal, is made by Benso. So ang kanyang rotor ang nilagay ko pong size ay 180, front and rear, gawa po ni Aerowick. Ang kanyang rotor disc, sa mechanical disc. Okay, hindi ko na rin po pinalitan ng kanyang clamp ng disc, no? So yan po ang si Stout Campione. How about the wheel set? Yan po ang kanyang wheel set ay race deal Sagmit 700cc, 870 grams front, and ang kanyang rear ay 960 gram. Ang spoke niya ay filler 24 holes. It's an alloy as well, so magaang din po ang kanyang wheel set. Ang kanya naman tire ay gumamit ako ng Kenda, so budget bill muna po tayo, no? 700cc by 35C ang size ng kanyang tire. So pwede na siya sa lubakan. So yan po ang mga ginagamit ko sa mga slide trail. Ang kanya na mga seat post yan ay gawa ni Mountain Peak. And ang saddle po niya ay EC90, EC90 black and white color. Okay, yan po ang aking mga naispatan sa aking bisikleta. At gumamit po ako ng bar tape. Makikita niyo po mamaya, no? So kung napansin niyo po nyo, dalawa po ang battle cage niya. Ang battle cage na yan ay Supercast, original Supercast na oil slick at metallic blue. Alright mga kapadyak, aking mga kaibigan, ang aking bar tape na ginamit ay reflectorized na oil slick, gawa ni Rock Bros. Kahit nasa madilim na madilim po siya, pag naispatan po siya ng kahit konting liwanag ay talaga namang reflectorize siya. Makikita nyo po ang kanyang kagandahang kulay. So yan po ang aking ginamit na bar tape sa aking Stout 2019 Campione. Okay, shoutout muna tayo sa isa nating kaibigang vlogger na si Kaketchup. Okay, kamusta ka dyan? Bisitahin nyo po ang kanyang YouTube channel, Kaketchup. Biyahe ni Kaketchup. So, yan po ang aking Stout Campione. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, don't forget to subscribe, click the button bell for notification para lagi po kayong updated sa lahat ng aking mga videos na ginagawa. Mag-like, share, at comment po tayo. Thanks be to God, the Black Retriever.